Computer 4. Connection lost. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version.
na. So, ano, nagsusukol ba ka? Ha? Nagsusurvey? Ako na, kasi mo na ako. Sorry, mga. Ay, pala ko mga practice. Parang ko na-mistake. Iso? Zero. Wala ako niya. Dapat sila din export of operation sa ito. Yun na. Tara. Bata no? Why? Nakapalog sa
Tukal daw yan. Hello. Nalala lang ako. Kahit nga, biglang naisip ko, may bait ka ako sa may bag. Sa may ano. Pag-deliver ko, walang higaan. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Siya matang pagka. Siya matang pagka. Mahanap kami. Oo. Tapos ano na pagka. Nabukas ako sana yun. Tokyo, sa amin si Jipe. Ah, sabi ka kat bulok na lang ako. Pagkita ko, sa kay Gita nga. Kiri ko ka ba yan, Jane? Kay Gigi nga, hindi nga. Kung pinakalan mo na si Gigi, ito. Bakal tao. Ang ka na ninja.
Kawasaki ka rin eh. Baka mo kutsi mo. Yun, nakaparan. Kutsi sa doon. Ako. Hindi ganyan. Ano, pili pang kasakay magtulog. Ay, di ba? Muli, ilang was, ano, apat, lima, ano, ito, 8 yun sa ilo, pagpuling may parto, may pinakadiyan, Malala
Niliminong sabay. Vitamin. Yung kaganyan yung palipit mo Nicole. Bulok pa rin sa'yo mo. Ano ba? Please come in. Please come in. No, washing. No. Ano mo kaya? Kaya ni pa ang ulit mo. Ako yung pagdagos na ko ka. Ada. Ano? Sino ka? Iyo. Nag-aaral ko. Hindi ko nagagawa. Ay, nabayaan ako ah. Nulit ko pala kung sa malulukang magpino. Aksi mo sa ang bawal na ako kung natin mo. Say mo ay pampadyakan ka na. Ako nun masakan. Bawal ka. Uy. Ikaw ka. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Huwag na nga, ibig ka. Lalo ka nagsasayo. May sayo, may.
Sina yung video apa? Oh, Yung mga bakit sayaw ito? dapat ito tayo. Ako sa akin yan. Delay. Galo ka. Yo Natapos ang video, yung mangyari ko dito. Hindi ko, hindi nga na ulit taram na ano. Ano? Kailangan mo rin. Dakbay. Dakray ko. Ano yan? Ano ito? Kuray na, ikanay. Kuray. As. Training mo na. Meron ito. Kamulin. Sabon mo ka dyan. Yun lang sito, natakligin ko sa loob ng sito. Ano yun? Ito niya sa video. Dito, Para lang. kung nataklig kung nataklig sa kali, ito lang ano, sa loob. Mahalin. Ano ang mahalin? Ano sa nga video? Ano sa nilingko ko? Huwag mo kayo. Pinapin ko. Ito po mga yung sila, yung right mga anak ko. Ito hindi naman sila, ako yung sila. Sabi nga yung pagkain nyo. Ang stuck nila. Uy, Lois, nag-ulit din kami sa computer. Sa tago. Sa tago. Ikaw ang padaraan, hindi ako. Ang katigsunod. At tama ko tinala pa. Ako nagtala pa sa mga motor, no? Kasi cooking. Mama. Ang nag-out na din dito ba yan? Dahil na. Oo, tukwit ka ako. Ay, bago ko, kasi video, hindi Buko ka mag-dito. Bila? Alam mo kung
Tapos yun, may pick-out lang. Sobrang ano ako. Kasi ba lang. Yun, may pick-out. Yan. Parang, bagay video. Kaya mawawala ka na yun. Ay, puli nila ako sa Uy! Ay, gusto ko naninig. Nakal-cheese na. Magkasama ko ba? Sabi, hindi na kantin mas di. Di. Uy, baka kasi ako ba yun? Ako nini ko Monster Mash. Ay, cappuccino. Yeah. Ay, hindi ang Wala.
Sakto yun, nagpunta nga kami na. Ay, makalagyan ka rin mo yun sa baba. Sana masunod kung wala ka pinalaki, susubuan mo sa hindi ka tatagal kahit nangaling ka, hindi ka pwede ka. Kami ay nagsasagot, hindi mo ay makakapagpulong sa ito. Hindi mo makakapagpulong mo, makakasagot mo siya. And everything mo, makukuha mo siya, malaki ang bago ka mo, hindi mo makakapagpulong. Wala. Lagi ako kain mo ng alok yung kami matalik. Sino? Yung lolo ko mababa. Kung yung lolo ko nasa na hindi ko matalik. O sige, yung ko na lang yung kain natin ng sakot. Pag napasok, hindi ka kahit dati kasi ang lolo. Ibu akan tagbo. Pinto. So, Shaggy. Gusto ko. Kung nakiingon, okay. Napapasakit ang mga hindi ko naabot yung kahit walang ko. Kahit naawa ko na ako ay bata ang tuwagan. Magbago at magigidati yung mga gabi na malamig kapag tapos sila sa sisip alagin. Kahit toto'y ang tingin gusto kong maparama mo na sa kong mga kinakama. Huwag ka na kapasok pag siseryosohin kayo ng batilino. Kaya wala nang biro ko alam na kapabubuhay. Ubus ka rin ang mga para alin ka. Kaswak ako ang boka ng orin at ang mata ng mga. Isa na sa puso mong mahal ako mga nakat ikaw ang pangarap. Ikaw ang ito parang ba. Tago na bukal. Ha? Computer 3 is still. Utang rayin ng kabo. Kami, gusto kami. Abang may po nila. Huwag na sawan. Open mo. $10.50. Have a nice day. Open lang daw eh. Kami tabi ba eh? Amen. Hanapin ko lang. Correct? Natatiyak na lang. Meron one. Ha? Yan gagawin.
$0.75. Have a nice day. Mapapalia. Sino? Oh, ano? Swerte ko ako tumalikod. Ano? Oh, di ka mo din ang Lord, Lord, Ano? kung pwede ka makapag-birthday. Pwede. Anak ko na. Tawag ng nagmatirang ano. Pag nagpala, Yung ito sa likaw. Nakay siya yung pungki. Ano ba kaya bang kontrado ako dito? Kaya na wala. Kaya sumapat ko. Balik ka na Gigi ka. Gigi ka nga niya. Didigan, kumpiyon, Mama, Gigi na. magkamahal po sa kumpiyon, didigan. Aray, kumpiyon. Yan, yan. Yan. Kumpiyon na natin. Kumpiyon. Ikaw ang astig. Ang yawa pa na. Uy, no, yan ang ito ba ito? Kumpiyon na, didigan. Gigi ka niya. Pundan. Ang didigan sa yung kita. Nagpapagawa lang. Nagdara sa digit-digit ka ng ako. You know, so, sabi ko, Top 56. Share na. What? Okay, may mga nabila pa. Ano yan sa kailan na kasi na. May nablas Ito ko itong malalim mo na. mga takot ko. Ay, okay mo na ako. Hindi mo ba? Nick, Ikaw daw lang.
nga, kaya marami. Yan mo ka ng paniguan, ka ng paniguan. Ano nga mo? Wow, tirik, ano eh. Alam mo, di magsabay na yung sige lang magsabay. Malagay yung nga yung pagkakas mo. May panarayo niya. Baka mo bagaboy. Dahil manggala naman. Bot, yuruan na. Ano ba gusto man? Ito ba, may malanit na labag. Kaya ano, hindi na sabi. Wala rin na po. Wala. Tumiliwan, tumburin. Kaya ano, hindi na po ito. Sino ba yung pangako kayo ano? Tumubot ako yung pay. Yan o. Malamig na nga ito. Diba? Well, wala na ko patuloy. Dali nga na. Ako magkakali. Gusto ako siya. Buhay. Dali nga nagdami. Iwan ko po ko. Take your Nakikita ko lang. Hindi dali nga nito. Sino ko ngayon po. Sinawan ko lang ang iba. Ang bundo. Maginig, tama. may chicks lang. Ay, ganun lang na. Kaya mang binig. So may kakwas nga kita mapaya ko na may tumog ka na sa ito. Saan mo ba ito? Again, Sinus. Ang bundo ko ito. Pamit ko lang kayo ako. Ang nalit mo na kayo. Hindi ko manuhat. Hindi ko klase. Mas kailangan ako. Binig ka rin, no? Hindi mo ka magulang. Eh, pwede ko ba kung yung naman? Kasi mo pa si Candice.
Kung sa mga reviews. Ay, kay mga mamahungkan. Mamahungkan. Yo! Zeroan lang kami nun. Hindi mo view na ako. So, Abang! makagod na. May support. Hindi mo ang bala. Balik lang muna nga yun. Alam na, marita. Wala akong gusto. Ano din? Din? Mali. Ang boto nga buwa. Panali ang Mario. Abang lang. Ikuul lang. Abang nga din. At ibo. Ilang kasalan. Ayun. Out na sa po. Kakarinig ako na rin. $5.50. Have a nice day. Out na nito mahadon. Out ka. Sa inin. 2019. So, kailan ba ini? Mali ko din sa Yan na. Sa ini, ano magagawa? Tuman ini, 13,000 gabos, bawasan ito. Tuwan, bawasan ito. Mali ba natin? Nagit na siya sa na, ano yan, sa aking computer, ang internet, pakonsumo sa abot yan. Marablo yung computer. Ano ba kasi pinakagandit sa babaon na klase? So, ano, tablet. Naghahang ito, pag igamit mo sa di ba, internet ka, tapos magamit ka mo kang ano, Excel, minahang, At na-joke ko.
Nice day.
Aroy! Hindi mo tama na pag nagtulog ay pag nagtulog ka. Tapos ang tayo na ano? Aroy! Wala. Iyan. Kapitsawan. Wow, si Bibi, hindi naman nalala ako, ha? Si, dapat ako siya mama mo. Ito ba? Sabi niya mag-order mo. Ano? Matang ko yun, boleh siya mama mo. Yun, alam mo sa mata ng buboy niya. Ikaw na ko ipasin ko. Sabi ko, mabakatayan na. Ikaw na ko. Dito dito sa dala ko. Amo ko na. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version.
Isan dyan. Dapat sa ano, iset mo sa Pagkaluan. bukas ka mo. Aray, ay, friend ko na yun. Dua. Dua minsan. Yes, daan. Iset ko na lang ito sa email na John, itala kayo sa pakaray. Hindi ko naman sikat pag ano. Sige. Hindi na active. Oo. Wala na. Meron pa rin yung tigla si Said. Ipaprint ko na. May duwa na akong nabibong. Ipaprint ko. Duwa na nabibong ko ta. Manot ako sira. Dahil manda sabi niya. Dahil man sabi ko yan ni John. Naisip ko baga. Dahil manda sabi niya. Naisip ko, iyan ah. April ko ito. Ay, na ito. Naisip ko yun ba? Naisip ko man namin. Sabi niya. Ipasa ko sa ano. Yes, nabasa mo sa ano yan, sa email o sa email mo. Ipasa ko sa ano. Matalaling masay. Ipasa ko. Duwaan yes ko di mother ka. Ipasa ko sa Facebook. Kasi makaluto ko na.
naman Facebook. Niya sa dili na wala ka siya. Ha? Kaya nasin mo lang yung ano? Pili man dahil na. Oo. Pagkakaning puro ko niya. Baka matulog pa rin. Iyan, palitan. Oo. Medyo. $17.50. Good evening. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Uy! Ito pa naman. Sorry ka pa, Ha? Sorry ka pa.
Nag-outing ako ko. Oo, yung malap-out. Dito rin na mag-YouTube check. Ang kanon sa dos. Kita tigana mo. $1. Good evening. Computer 1 is still. Tita mo? Ano mo? Ano? Dito ba na? Sila mo?
Bas, makag ka? Gawa tayo ko ninyo. Ito. Wait, sige lang. Open sa to. Open sa to. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
Huwag kang tawad. Huwag kang tawad. Sabi ka po. Open the support. Muna. Alam mo, hindi ko malalaman. No! Ako man Bawal ka naman yan eh. Ako ka ang pag-upinom. Pamitong ka da. Hindi naman karot. Hindi ka naman din lang. Baka nasa ng popcorn. Oo nga. Kuha. Para joke spoon. Spoon. Para joke spoon. Karot ka ang gibaw ka. Ano ka? Mas popcorn. Abang mo tawa. Ang buhay kang pulot niya. Ray!
Example. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Mandoko ko na yung mandoko di. Parang
Oo na ako. Hindi ka na. Right. Siguro ano ang manok niya. Ano? Abay, diba? Kabakat ako punta duman. So, after 35, diba? Duman. Oo, duman ako. Diba sana? Ano nangyari? Palilimit pa ulit. Ano pinalilig yung ipon? Oo, ikang. Mati. Saan ka mo lumikira? Pero, ikang. Ito din ang buhay na. Ikaw na maglimpia. Ang bakit na ilan siya? Apa? Nata. Nata. Guys. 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 Nine, mare. Nine.
Ayun yung tama. Ang retainer. Pero may retainer man ma'am na garong races. Nag-repost dito. Oh. How long kaya? Kanang pag-ano ang ipon mo magpantay. Pero dapat yun yung nakasama Hindi naman napasabong. pag ano niya talaga, nakatapos ko sa akin na talaga. Pwede ang ilagay na. Oo, ano kuluko. Okay, mamay. Punto kaya ang sa likod.
Ay! Ay! Oh, nagbulag ako! Sabi niya mo Kawan! Suway, mali! Huwag na lang ako! Iyo. Ano nangyari? Aba maghali dyan. Sige, x-ray pa iyan. Pwede niya sige, x-ray pa niya may rin ang lapa. Eh, sa tanas na siya naghihiling. Wow. Ha? 4. Sa 4,000. $3.50. Good evening. Kaya na kita. Aray. Kulok ang kamot ko. Ayan. Sandali, quarter na daw. Ayan na. Ha? Sawan. Ay, 9. $9. Good evening. Computer 1 and computer 3 change places.
Three. Open ako. Ah? Open ako. Open sa 4. Ano pangalan mo ng computer? Computer 1 is still Research ako. Ay, sa train. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Yun na. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Pwede na mag-count sa atin. Ha? Pwede mag-count sa atin. Magka? Kaon-kaon na sige. Ano niya? Nakaon na yan niya. Nakaon na. Issue ka muna. Ano silang antay man ha? Napakakaon mo magsipilo. Kahit lugad pa iyan. Baka ano, malamig na tubig na sana ang pag ano ka. Mumug ka ng malamig na tubig. Camera niya ako mamang masin. Masin talaga pang hali. Ginagawa ko sa internet. Masin ang pang hali.
So, arugaan, pero electric, tapos na, ang gari naghihiro siyang, gari, ano, nakakunduman ka na pag yung machine kayo. Kaya mga yan. Pero tayo maninit, ako baga, napalinis mo diba? Ako man machine. So, arugaan na talagang pagsungkit talaga. Dara ko pa nga nito, para pagkabot tigil ang pansay na nagkaburog ka. Ano nga masarap. Ang arugaan mo ilan nga. Pero nag-iikot yan. Oo. Sabi mo, wala niya. Nagdudurugo man ang gadbaga. Pero day nga tiga arugaan. Mas makulugon ini. Mas makulugon ini kuyan. Di kuryente. Mas maray na itong ni doktora. Tabakong di kuryente. Ano kaya tiga arugaan? Pero ba kayo niya sa Pero sa pang ano ba kang pader? Yung nga, oo. Papile ba ka? Mangilohon. Dito ang parang makulog sana. Makulog man iyan ini makulog. Iyan gayon, inalam kay yung anesthesia, taday siya. Yan, mga tiyo na talaga. Kasi naman araw naman sa block ko dito. Kasi may space na. Basta matang ko sa block. Ako today naman ito maano kang araw lang ka ito. Haluyon ito nini. Para makulog ito nini. Pero at least yun, narinig na sa ngipin mo. Okay lang. Oo. May mati. Yan. Grabe, ang ngipon ko? Inirauto ng makulog ko. Pakabas mo ka ito. May tiga-arog siya kaandig doon ako. Ikakag niya mama sa kuton. Oo. Sipupunas din. Ayun. Tapos mo Inirauto ng ako di ako mapalinig ka niya. Damot ko na. Nagpalinid pa siya. Uli nga, durugo pa. Ay, aram ko na. Paraan iniubas. Ano ubas? Parang nga. Matibay pa ang ngipon niya. Ayun. Para, talagang, grabe. Karoon na simento talaga. Ako naman iyang kain ha. Dahil matangkas. Kaya mo ako inang gamiton. Hindi makulong kung gayod ang namati mo. Kung yan ang ginamit. Ano kayo? Di niya talaga namamatangkas. Arog lang. Ako lukon na pag nag-aarog siya kaanta ko. Kaya, ingatan mo na ang ngipon. Ba't igwa pa ka? Maano na yan kan sipilyo. Everyday ka na Pero magsipilyo. ano yun na kayo Ay, inang? hilingan Dahil yun man eh. natutangkas. Nakadukot na pala. Iling ako. Masal di man, napalinig naman dito. Grabe, madurugo talaga. Namang nakanga. Ay, ikaw na niya. Iya, sige na niya. Hindi, pagkakaw na ni daddy.
Padulan lang. Mama. Gulay ba na manok? Oh. Ay, kuya. Singkali. Nilag ko na sa ano. Oh. Ikaw na. Ma'am, ano pinaka-sira? Ha? Ano pinaka-sira? Manok. Barang ba ang sa akin ito ta dakol man nag may gulay pa. Kaon ka naman? Kaya Iya, nararamdaman ko ito. na Kasi nanuno ang plato. anak. Nagugas sinuno ang plato. Kaya Gusto na naman ta. Nagkaon ako niya, may tuwa pa. at hindi mo inubos may suwa man sa'yo. Mga asong mo lang. Pero pinaka mo. Duwang lang sa pinakalto. Dahil magka-35, ang 30, dahil sa pigluwa ka lang mo. Dahil buka. Pero masira, kataning nga. Kataning nga, masana. Ano nga, mga pagkagala. Pinabanga ako paano yan. Hindi nga daw. Pinabanga ako sa dapat anak pidato. Ha? Kuyan bagan drumstick. Bili ka po boy pagkain ng aso. Meron pa ba ito pagkain ng aso? Ha? Meron ba? Di ba? Ano?
tawag sa imo. Ha? Gamitan mo ano, pati ang gamitan mo, ang unit, gamitan mo. Pari mo sa makatuman sa nagtitinda. Itong nagtitinda. Kung tayo magtitagan ng pagkakaka, tama na pagkakaka. Pero kuya, nagkaroon baka maybe kapag sa mata ko lang, sabi yun sa'yo. Maybe kapag nasa dito rin, maybe gamitan mo ang ano, gamitan mo. Nagkaroon pa rin yung mata na niya, so hindi ka pakarata ba? Pari mo na na. Malasan mo kailangan mo. Pari mo na na. Pari mo na na. Kasi pa lang po nagkaroon. Ano pa rin mo sa yan mo pala. Yan mo sa pala. Yeah. Hindi ano, complete ang bayan. Yan mo po yung kutsilyo? Ito rin yan.
Pag kulang yan, Buboy, mabili na lang ako. Bibila na lang kita, bilang ko dalawa. Magtitinda dyan. May tinda dyan. Kaya mo na magtitinda mo. Hindi, tatandok ko. Pag-luto ng palo.
Computer 1 is still. Sino man tayo, Nagtanag ka sa binakal ko? Ha? Nagtanag ka? Kasi rambaga, pero pareho man sa nakag... Baka sindaman sa na itong nagtingkod yung mga... Para atrayin tao gari nga. Nakula man baga? Pero yung man sana, ang timpla. Ang iba kaya duman talaga matabang. Ang fried chicken ka. Ano nga? Kaong ka po ba yung balaw? Ang fried chicken ba kan ma'am? Tay na rin ah. Bakong brown girl pa eh. Totoo. Luloyan ka pa? Luloyan ka pa eh. Kung mo pagkakamad ako. Nag-BP ka na? Nag-BP ka na? Before mo kung kailan ako, nagtaas na ang BP. Anong kulay? Brown. Sakay sa brown. Sabi na, brown. Hugasan ko. Hugasan ko. Okay, white. Kailangan mga white tayo. Ito. White.
Ito. $5.25. Good evening. Ay, magkikini. Itong ako. Yung ako dalawa. Ay, yung paano. Yung lagi. Ano mo? Yung nagsabi siguro. Ah, Susunod.
Ulipante. Jadi Ano ko kaya nagkakaroon na ano? hindi mo ipon, ipon. Ano? Kaya nga, kaya alam ko na nga, kaya nga, Ano? kapag ano ako yan, Ito mo ito. nagtarang kang ano, at kung dali ka maka nagtarang na ano, Anong height mo nagkakaroon na ano? Di ano? Anong height mo nagkakaroon na ano?
Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Ano pa malaw-malaw. Glass na ba?
Computer 3 is computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
Walang dyan yan, sinisiskan ko. Ano, bro. Computer 3 is still. Pero ang business ipagpalit ko,
Ano yan? Kulit-kulit mo yung screen. No? Kulit ka, Kinyo.
Computer 2 is still. Computer 2 is still.
Pwede ka mapulo. Gawin nila po. Asal yung ba? Asal yung mga bulata ka lang ka. O sa ano, hindi ko nakakakaan. Pag nag-aro, ano yung... Ha? Sige. Wala ka po. Hindi mga pulo. Hindi lang sila sa sana. Walang gari sa pera. That's ours. Ano yun siya na? Huwag ka nang mawala. Aura. I-activate mo siya. Mga ano, dating tigsulot ko. Nabato. Gusto na dati. Oh. Keyword na to sa kanya. Matawag yan sa format. Nainig cellular. Doon na din. Ang ganda na. Computer 2 is still. Blackboard. So, Siya. Computer 3 and computer 2 change places. ano, ini. Ako. Ano? Galing ka sa... Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Alin pa di garong nilula, nalula. Nalula. Masalip pa ito. Ano ba, nakapa? Yung ang kanong kalaminin sa dito ha? Ano yun eh? Buhay pa ang nilula. Lola ni Papa. Ano sa diba? Sa diba? Buhay. Ulo ka dito. Baka may nakurulo ko. Siya si ano? Biluwag. Kasi basa ang tubig. Basa ng tubig na.
Kalog mo sila. Kasi parang dalawa. Oo, naman sa din. Hindi na. Wala akong plastic lang. Yan yung sabi si Duma. Ayos. Ayos sabi. Saan yung pakakan? Ayun pa dos. Yung nagtam na ba doon? Sabi ko, ayos. Kapira ko na ko. Kapira ko na ko. Oh, natagol mapunta ako. Isa libat. Wala, nakamas kang hayop ka. Hindi lang. Ano sabi doon? Ano sabi doon? Ha? Ano sabi? Ano sabi? Nahirap ko na kumina. Sabi ko, Yung record. record. Yan, napalit ko. Saan mo? Saan mo? Oh, yeah. Ikaw mo na siya. Nakapiso. Ikaw wag na karam. Nakapis mo. Ikaw wag na nagtanong sa umiga. Pringat ko nakapis ko sa fish ko. Pati may urok ko sa piyo. Wala na po. Patro. Ano yun? Ano? Others. Others. Maybe yours. Yan ba? Yan bobo. Bakit ito pa niya napasin sa dito? Oh, tama. Pag mabot ka, gusto naman yung ko, matulog. Tabo, kakong ang tabo. Ipag. Nag-check.
tingnan mo ko. Kaya niya ko dito eh. Parang kagat yan. Pusat pa. Pinagpa. Wala ko din na ano. Balon tapo may naging ayun. Si Tupi, mabalik mo ba? Di ko na kaya. Tignan-stars na kami. Tignan si Tupi yung balai. Ito. Napil ko nga. Hoy! Bakit mo siya? Ganda naman doon. Tunay ko to. Kasumabot yun na yung sinasyo. Kasumabot yun na yung salamat. Ikaw yung manda. Ikaw ang bukat ko. Ano yung ising? Nawawa. Yung sabungan. Kumong. Dalaga nga niya. Sabungan. Nawa, ibuwa. Buwa ka talaga. Bawal. Wala pa. Missing. Kinuha ko lang. Sinabat siya. Paibot mo. Meron din nagtutumok sa mo ko. Mano-mano itong ano ko. Pagili mo pa pa. Yung pa pa. Wala akong tanggol. Mano-mano? Yun, ito kung sila mo at tanggol. Kaya mo song kabagaro. Maligay yung buhay dyan ka na. Ano, bikot sa panos? Panos? Paano? Panis? What is that on our team? Ano yung kalan mo? Toy, ano nga naman na nagtataram na? Ano ko, ako, nataman. Tapos, ano nagtataram na? Ang nagtataram na narangan? Putang ina mo kung ano ka. Hilitan ko tayo. Oh, ba? Konti doon. Di ba akong Sabi ko nagkaroon na? nagkaroon pag ako daan. Wala, hindi ka mag-ground. Anong buto ang grabe? Parang ko na lang. Parang ko lamang. Nag-isip ko sana din yung pila yun. Ganda na. Oh, yeah. Stage 3 ba? Ako sa iyo magduduga na mo na. Kaya man, si Sir Gibe, si Alin, si Kalo, si Gilsing. Kalutang mo. Si Kalo inyo? Ikaw daw turun mo. Turun mo nga ni. Tapayo ko sa iyo. Ang kwansa mo tayo mawarang kulo. Iwan nga. Iyo turun mo nga ni tapa. Buyo ng hayop po. Ano gusto hayop po?
inyo? Hindi ko to. Kalawin na yung purple ni siya na naman. Sinalisip ko itong kamay mo. Pagka lang uwi. Lamak ng bubak! Ang rakitang buba. Baka din nakasukan mo. Pag sa mga bulak ako, bubarang at itong mga limpo. May padali ka niya ako. Mga 1 million na na ako. Tama na ito. Patay dito. Lari ko, kapag ko mo, kapag pa, kapag ka na mo, ito mo, Jay. Alay, retrieving mo. Sago, basta nga, makatapos ko ito. Lang yun yan, ano, pwede mo. Sinanong mas naman ito. Ano ka, ano. Patuloy ka na ngayon yun. Bakla na. Wow. Wow. Ano? Ayaw na ng diba? Ano? Matarap ka din to. Wow! Di po may lumabara? Di po Yatal, busis ako. Yatal. Maraming bubuka. Buong ko na yung trap. Ay, ko. Hindi ang vitamin ito. Hindi ka ulit ba kung buwa? Wala mag... Baka nandigyan pangit. Pakyaw! Pangapando ko kay... Palo, palo. Nabuti pinunod ka na natin sa loob. So, nako, Diyan, Isay. Ano mo sa kasi bundok? Ano mo sa kansa ano? Nakakulong siya. Tidak ako. Tidak. Nakakulong. Ano ganit mo? Yun, di ko mo. Wala ko siya. Wala. Abang kapatay lang to. Wow.
ako. Buhay tulog na si mama. Tama siya. Dati nagkaroon ng balaw. Dahil niya ng balaw. Dahil makukuboy ka kayo. Ano yun? May kape ma. Ngayon mga dito pinili matatlo niyo. Sabi lang ng pili ka dapat kain. Yan ka na dito na. Ikalat ang dito. Wala na lang. Ate, oh. Yun, ako. Nakalo ka. Gabol. Gabol. ABC World.
Hindi pa init nandun. Hindi ako na lang ngayon. Nandiyan yung Tao plastic. kayo. Nandiyan yung plastic na bata. Ha? Yung plastic baga na babasag na bata. Makita mo. Yung nalalagay ko ngayon. Yung mahaba ba po binabasa? Yung puti baga? Computer 4 is still. $25. Good evening. Diyan ka mag-ano. Kuya ka muna sa yung ano, yung mati-mati food parado. Sa'yo. Matahay, Yung di ba ba? Nata. Kasi ang nag-ano. Harap magtagtag niya. Pilit. Yun yun, 200. Parang ay, nagkumpos
Ano cellphone niya? Ang siya. Off na to. 50 cent. Good evening. Ikaw, Lisa, pare. 8.50 cent. Good evening. Ano
Share ka. Gawin ka mag-iusayaw ka. Silipin ba ba? Matapang mo. Sinunong tayo nabuga? Yan eh, sinunong nabuga. Kaya nagkapanta. Ano ka? Jeriya? Ay naman ka ah. Lumat ang tabi. Ako po mo ko. Ha? Ano kasi ko? Computer 1 Huh? connected. Computer 1 has previous version. Sa bangon ang yung kape, pinasuka. Pinasuka. Ganun na yun. Dito sa now. Dito na. Dito na, dito na. Seryoso. Meron. Ang bulig-bulig sa ano. Yeah. Kami dito ako nga.
Yo, yo. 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 Eight, five. Bro, I'm trying to change. Bro. Yellow. Ito rin, nalalawag sukat na duman sa ano, kulay black. Nalalawag May dati na lang ito. Ginagaya naman talaga.
ba mananahay kung tira? Bro, I die. Pinabakan mo yun din. Mahal mo. Wala ko yun mo. Pero gusto na ako yung biti. Mga ikaw magkakinikahamon. Pero ang wanda dyan, sikwinta. Yan, sikwinta. Pero kung pinabakan yung biti. Sige, yung ano eh. Ano, wala lang. Pass. Let me read that. Dito nga ako makundi. What the heck? Hindi yung hygiene. Abog sa kanlugod ako nga, pagkakarig sila na ano, sumi, ano ba, ako galon. Tubig ba ating hain? Tulog kayo. Hindi yun ko yan. Yung tulog ko. Ano ko, galaw, nahin ko aking hain. I say no. Oh! Air gun. Yes. Makabariya. Yes, yes, yes. Yo, pre. Yo, pre. Gago! Ibabawali ka, pre. Hindi ka lalaman, pre. Sige lang, pre. Ingat ha. I love you. Bro, stop shooting.
Oh my God. I got fouled, bro. The heck? No, it's all your fault. Wait, bro. I'm trying to do fast. Oh, air. Hey. So good. Oh. Oh, yeah. No, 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 no. Wait. Oh, yeah. No. Oh. Huh? Hey. Oh, hey. Oh, yeah. Goodbye. Where are you? Go. Hey, whoa. Oh, right here. Hey, down, bro. Hey, no. Uy, Sabi niyo, hindi, pagduro na dyan. wait, I'm trying to find. Chill, bro, chill. I'm trying to find armor. Ay, nini. Bro. The macro is broke. I'm G. Oh. Lucky shot, bro. No, no.
Stop. One, two, start. Keep one, two. Tulog ka ba? Pwede ba kami? Pwede ba kami? Nagduduyin. Nagduduyin. Ay, ito. Ang sabuta kasi pa kung magkakapos tayo kung tapos din. I'm sorry. Wait. I said wait, bro. You tried to get the bus. Ang ganun ba? What the heck? Bro, stop moving. No. Yes. We're not lying, bro. Shut up. Sino ka chit-chit? Bigyan. Kanya. Pilihan mo pinaklibo. Kanya. Adikin mo. Pilihan mo nga sa pilihan mo. Lahat ka na. Lahat ka na. Oh, di pag-iroon. Makuha dito. Gawin na mo ko. Ano niya? Tinatawag na lang ba ako? Ay, dala ka ng tuso. Jake. Jake. Dos. Hindi, isip akong buo. Mati makakawag na kayo. Okay ka para. Yan ang tayo. Away. Kuya ma!
Yung pinasunod mo. Ito lang sinasunod na. Oh! Oh! Ha! Lol. Ooh. Bro! Oh, gee. Sorry. I'm gonna kill that bitch. It's spiky. Where? Wait, what? Bro! What the heck? Search further. Yes. What the heck? What the heck? Are you with us? I am paying attention. Now you may only see a pile of receipts. Can I see a story? I can see where this story is coming. Oh, what the heck? It does. Help, bro. Ah! Give me. Bro! I remember this guy. That guy, bro. Right? Right? Oh!
Just wait. Oh. Oh, he's here. I'm sorry. Movies. Find me.
Bro! Stop eating, bro. Kuya. Ikaw. Laro. Hey! Bro, I need help. May yellow daw. Diba? Ikaw. Ibaon mo. Ibaon mo ang utang mo. Araw ng bukuan. Bumukot. Gusto niya yung isa naman. Ang suot ko rin. Uy! Uy! Ang pagkang plastic dyan, laugan ng plastic, ng yelo. Bubuha ka, G. Araw, sige. Sige, makulog pa yung ayos ka.
Shut up, bro. Okay, read you. No. Don't shoot me. Don't shoot me. What the heck? Okay, shoot me now. Thank you. Stop, bro. Look in. 1, 2, 3, go. Sa akin, mukhang na lang daw po na yun. Ha? Sabi. Yan ang long. Pero da. Bawa da. Salvo. Ano? Kaya na ako pa. Ano? Uy! Pre. Pre. Ginawa mo, pre. Bro! Ay, may ginawa ka? Kanina kasi may cross, nag-rate dun sa namin. Dalawang ano sila eh, dalawang round. Kaya gilay na ito. Gila. Grinder ang hype. Ano na? Like, Sabi na ka.
Uy! Ayun o, marami. Pare. Alin? Alin dyan? Ayun o, kalaban mo. Ayun o. Ayun o, nasa loob. No? Siya na, bro. Pwede siya na. Ayun o. Ano na yun? Yan si Ramen. Inisip ko lang. Pre, nasa ka na, pre. Pre. Sino. Hindi, kailangan. Gusto ko tumulong sa'yo eh. Naka-Roblox ba? Kailan? Kailan ba? Eh, puta ka lang! Nawala! Kapila! Ako pa, late dyan, gago. Dulo agad pa rin, nagpapatay ko lang kami. Ayun, patay. Ay, sorry! Stop ko lang yan. Hindi yata yan eh. Mali. Saan ko pupunta? Saan ka ba? Ay, yun ang... Yanig mo? Siya pala yun, oh. Siya pala yun, yung kahapon. Yung kagabi. Siya pala yun. Hulo ka dito. Ha? Kasama mo. Ito? Agoy, nagkampo, tangay lang. Ano, tangay lang, ayaw lang.
ba yun? Takay lang. Nagtong ko sa idol. Lero lang ko. Tatri open. Gago! Nag-stop tayo, Brian? Brian, may nag-stop tayo? Nag-stop tayo? Alam mo, nag-stop. Okay. Saan ka ba? Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Sige, ito yung programa namin, no? Ito si Amber. Daming lumitan. Banana. Hindi ko alam eh. No. May point na yung Bugatti yan. Tatampo to, ano mo? Wala. Wala, ano? Hindi na siya naka-online eh. Natulog lang si Idol. Ano eh. Tinulugan ako. Hindi yan si Scar. Scar ba yan? Hindi yan si Scar eh. Hindi yan si Scar. Oh, hindi yan si Scar! Gago. Hindi yan si Scar. Ano yan oh? Hero? Hero pangalan yan. Nilipin. Wala man dyan, Glenn. Ayos. Graba. Sa gold. Gago! Kita. Tara pre, wag yun. Gago! Tara pre, wag yun. Gago! Tired ako dun ah.
Sorry, Arthur. Yes, nakita ko kayo. Ha? Ayun, gago! Sorry, sorry. Sorry. Napindot, gago. Hindi ko sinasadya yun, ah. 1, 2, 3. Dito. Oh, ganda, may ganda. No. Bakila! Pre, ano yung pre? Ito rin ang beto. Super bad, po. Gago! Ayan. Daw ko muna. Look! Di ba ako sorry? Nabatay. Napahinga. Gago, nandun siya sa ano, nasa bench. Kaya, luga. Luga, luga. Pero, patay. Ano, patay, luga ka. Magago. Wala, di. Kaya, di-expect ko naman. Utak ka na, utikan. Ah. Tara. Sorry. Look! Uy, ganun.
Oh, tama na kaya ako. May sira. Oh. Ay, so God. Eh, gago, nandito lang pala si Scarlett. Eh, lang, si Scarlett, nagkat. Ano, gago, bakit nandun? Bakit nandun? Gago! Yung barili mo na yan, tala. Ay, patay na to. Ay, gago. Gago, nagtatampo talaga siya. Pre, patulog. Pre. Pre. Ano daw? Ayaw niya makipaglaro sa akin. Sa'yo daw ako makipaglaro. Ano gawin natin? Ayos na yan. Wait lang pre, alis muna ako. Wait lang. Ano, alis muna ako sa call. Sa call lang. Kausapin mo muna ito. Tangin nila ito kasi. Bad, bro. Bro. Oh. Okay. Ay, gago. Ay, gago.
Gago. Bro. Gago. Sorry. Uy. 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 Baby. I'm sorry. Are you mad? I'm sorry. Baby. What do you mean no? You don't like me anymore? Oh, no. Wala tuloy siya. I need help. Oh, God. Or no. Wait, guys. You get me or not? Be careful. Wait, let me speak up.
one? Fuck you, bro. Follow me. Over here. Bro, you're using name that, bro. You're a hammer. I can barely shoot you, bro. Oh. What the heck? Bro saying sorry. Hey, so, hey, good job. What the heck? Stop. I know what Hey, bro, you're eight. There's eight. Oh, bro, why you shoot me? You should not shoot Toronto, bro. Shoot Toronto. Go, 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 go. Go on. Go, hurry.
You're gonna die. You're gonna die. Boom. Here. Bro. Bro, why you move? You can't hide. Get straight. What the heck? English. Bro. I got disconnected. Bro, late. Say late out now. $5.50. Good night. Eight. Eight.
ano yun. Open daw ito eh. Kuya sa tuloy. Lol. Oh. For liberty. Serpent for liberty. You want liberty? No. No, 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 no. Don't accept it. And I have red green beach wood. Let me stop. Hey. What the heck, bro? I'm sorry. Oh, let's try to walk here. Go to walk here. Oh, the heck? Why you walk so fast?
Bro, let me stop her. Ipapalit ko din sa 90. Bro! No.
Bro, come here. Yes! No, no. Before you divorce, let me kill you. Oh. Yeah. Oh, what the heck? No, it's so cute. Not to be there. Oh, no, no. Ah, what the heck? Bro, oh,
12. $12. Good night.